Simpol. Magandang araw mga kabatang. Today, lulutuin natin ang Max's Fried Chicken at gagayahin natin ang recipe ni Simpol. Simpol. Nung kabataan ko, hindi ako makakain dyan sa Max na yan kasi sobrang mahal. Max Menthol Candy lang yung nabibili ko. At obviously that time, hindi pa rin ako marunong magluto. At syempre, hindi ko pa noon alam na ganito lang pala kasimpleng gawin ang Max's Fried Chicken. Dahil nga nanggaling kay Mr. Simpol ang recipe na ito, napakadali lang ng proseso para maluto natin ang napakasarap na Max's Fried Chicken. At yun, ibabad muna natin ang ating manok sa patis na may kasamang lime juice or lemon juice sa loob ng minimum na 1 oras. At yun na nga, binabad ko siya magdamag. Pero ngayon, ihanda na natin ang mga spices para sa ating poaching liquid. Sa ating palayok, ilagay na natin ang sibuyas, bawang, dahon ng laurel, at konting paminta. Pagkatapos, ilagay mo na rin yung kalahating kutsarang asin. Tataktakan din natin ng konting betchin para luminamnam. Tandaan, konti lang. At kung ayaw nyo ng betchin, di wag nyo nang lagyan. Hindi naman yan pilitan. Kung ayaw mo huwag. And then, ipopoach na natin yung ating manok kapag kumukulo na ang poaching liquid sa loob ng 20 minutes in medium heat para intact pa rin yung balat ng manok at hindi magpupunit-punit. Tandaan, huwag mo nang idadamay ang manok sa punit-punit mong love life. Okay lang maging miserable ka. Wag lang yang niluluto mo. At pagkatapos ng poaching, magpiprito na tayo. Isang importanteng paalala mga kabatang, kinakailangan completely dry o wala ng moisture ang manok bago natin ito iprito para maiwasang magpilantikan ang mga mantika at para maiwasan na ikaw ay masaktan. Niloloko ka na nga ng jowa mo tapos mapapasok ka pa ng mantika. Bigat doble ang aray. Ayun, pagkatapos, ipiprito lang natin ang ating manok until golden brown. At dahil dyan, habang nagpiprito tayo, shoutout muna sa ating kaibigang si Kabatang Pulutan. Check nyo rin ang kanyang YouTube channel mga kabatang. Shoutout din kay Arlene Kembao. Salamat sa iyong panonood kabatang. At kung gusto ninyong magpa-shoutout sa ating susunod na video, wala kayong ibang gagawin kundi mag-comment sa baba at sabihin, Kuya Batang, bakit ang pogi mo? Well, sana true. Pero joke lang po. Mag-comment kayo ng kahit ano. Pwede naman. when the world is sound asleep.
Ang liit ng manok ano? Mukhang malnourished. Okay, tuloy ang kain. Utay habang lilong. Kabatang, nakasubscribe ka na ga?